Amoy. Malupit ng lupa. Parang nasa ano. Kain na na. Banding time. Bakit mo lang nga mga busis na? Sige, sige. Ulit. Ulit. Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahalan? Kung wala ay di ba sayang naman? Umitos natin tila ba kailan lang akong nagkamali sa'yo? Patawaran pagsabukong Sa'yo na't ulit ang pag-ibig natin. Muli ikaw lang ako. Kailangan ko. di ko kayang tanggapin kung mapawala na nasa ako talaga. Kabasa kasi marinig. Ayaw mo sa akin. Ako talaga galing. Mana-mana no? Amo. Yeah. Ako talaga. Ano ko saan? Di ka to. Yan po, break time. Kainan. Break time. Bis muna tayo ng damit. Baka kumain. Parang Amoy. pinag-arguin ka kasi pagpapalayo ko. Malupit ng lupa. Parang nasa ano, yung sa sentro. Parang yung nasa sentro. Lupit magluto na ate talaga. Luto niya. Ang iba. Yan uli, oh. Amoy. Dagdagan mo na. Gagatikot mo ng giton. Nagangan mo. As na sana? Di, kuha mo lang. Dagdagan mo. Ubus ko di. Yan, kain na na. Banding time. Kain po tayo, guys. Pag-ulang mo na ito. Ganyan talaga ang mga pag-ibig. Kumakain na po sila. Kuya Jason! Hi! Say hi! Hi! Hello! Kaway-kaway naman dyan! So ngayon guys, kumakain na po sila. Kumakain na po sila. Yan! Nagulo kayo, Rika!
ba't niya tawag? Parang lalo nga yung lumapit. Pero pinapatagal yung kumali. Ano nagpapajuice? Kasi ba yung gano'n? Papajuice yung dalawa. Ba't niya tawag? Nakakain. Ano yung ginawa? Tay, kayo na po. Kain na po, tatay. Salamat sa... Malupit. Talaga po. Matitikman mo na ang luto mo. Tay, sa'yo na yung plato, tay. Kayo na. Ano rin ako mabilis na. Kasi masala na. Masal na kayo. Bayad mo na magkaroon pa. Bayad mo na. Bayad mo na. Basta. Nakaiba ko pa. Pumunay ka ah. Pag ako na ulit, pati ay. Yan,
may cook ang ano. Sarap talaga.
Pwede pa umulit. Badit. Ang susuko. Pwede pa. Pinupukon. Pwede pa umulit. Nagluluwak yan ang short. Kaya saan pala si mama mo? Ano na? Kumain na. Kano naman? Yung binigay sa atin ni Badit, yung medyo ilaw, yung kanina sa loob yung luto. Joke lang. Hi guys! Ay, ano na ba dito? Pin na agad. Ano na? Division na ako lang ano, division. Pwede lang tumambling. Tumbling ang... Pwede lang tumambling sa ganda. Pwede na magkapulan. Sana huwag magkakapulan. Break time. Break time pa. Edit time. Hindi na kaya magiging kahapulan. Sino na? Una ko yung sabi tayo. Layo na kayo. Nan si tatay naka-premiere. Tinastay. Naka-premiere po si tatay. Kung sino man po yung mag-tune in. Di, tamang tayo mo na nakakuha ka, nakasupong ko tabi debo. Maganda. Sabi di ba debo? Tapos magpaano siya, nakalunggaw. Hindi ako nakamarap mag-dibo. Ano ka, 21? 21 years old. So, yes, what can I do for you? Paano yung ano mo Kasi nga yung parto? nga po. Paano yung style? Hi guys. I'm here. Tapos ang pintuan nito. yung daanan ni Lola. Pwede na ako dito matulog. Kasi nga ito, Sabay pag-ikot na hulog. daanan papunta dito. Pwede na ka pala, nainis ka no. Di ka, no need ka man dumaan dito kasi yung kwarto mo dito man. Yung pinto mo dito. Nagyamit dito. Kaya ka dyan. Oo. Dali, iba. Dingding dito, dingding. Dito, daanan ni ate mo. Yung daanan mo, hanggang doon ka lang naman kasi yung pinto mo doon. Di ka mapupunta dito. Bawal man yan. Dito ang pinto mo. Dito ang pinto mo. Okay, ate mo. Sabay baba. Talaga ako na. Oh, smile! Ay, tayo! Tingin ka dito tayo. Ay! Picture daw. Oh! Okay, kapatid. Back to work. Tapos na yung break time natin. Si Otto. Ako sa ba? Ayan, ulan na naman. Makulimlim. Babadya naman yung ulan. Parang pag-aoran yan eh. Grabe lakas ng ulan. Yan po. Halo tayo ng panglagay ni Kagacho dito sa bintana. Ayan.
Pipinitin ni Kuya Gatchol yung mga bintana. Yan. Kunti lang yung halo. Hanggang mahuli ang burong. Apartment. Ayan na po. Pinakawisan. Ayan na. Ayan na po. Bali yun na lang yung hindi na inabot. Ayan natin ito. Ganito ko lang sa kanan. Tapos na yun. Okay. Ito pa nagtatapos itong episode ng natin yung pagpintura sa misanin. Ilalim ng misanin. Maraming salamat po. Tingin po kayo. God bless. Bye-bye. Sure po natin. Dito ka lang. Dito dito. Dito ka lang. Kaya si Pwede na papuntasawa. Ano ko din? Kasi sabi ni Ben, ay, ano ko po. Wala mo to. Hindi mo mali. Ito na nga. Kuya Vince, naririnig mo ba yun? Oo, wala mo to. Naririnig mo. Nakas ka ng pansig mo. Ay! Itiwan mo. Hindi na tatapusan mo yun. Next time na lang. Oh, nalipagkakas na lang ako ng spits. Yes. Kung mahagaw lang daw ng mix niya, ito rin yung mahagaw mo yun. Oo, wala na. Bibigyan na ng bets. Kasi kung hindi ka pupusapan, magyayan. Hindi masok. Wala na madalang kaya. Kaya, ano na madalang kaya? Wala na madalang kaya. Ganun na kayo lang eh. Ben, ganun na kayo. Wala, ano? Wow!
Paran ko na si Kagatsu. Gamit niya dyan sa kantuan ng ano, bintana dito sa baba.